Hello po, nandito po tayo ngayon sa Barangay Alabang kung saan po tayo nakatira. Mayroon po naganap na sunog ngayong umaga, January 17, 2021. Dito lamang po malapit sa amin. Ito po ang mga maraming salamat po sa mga department, firefighting department na pumunta na po sa Makinloa Fire Safety Department. Ngayon po, ito po ay nasa Barangay Alabang, Sitio Bisaya, Barangay Alabang. Malapit lamang po sa tapat po ng estado. Maraming salamat po at ito po panoorin niyo po. Maraming salamat po. Nakaganap ito sa Alabang Barrio Bisaya o Tagum Paraiso sa Alabang Muntinlupa City. Kasi nagsimula po ito mga humigit kumulang sa alas 8:38 ng umaga. Sa ngayon po patuloy pa rin po ang pagdating ng mga fire truck. Kaya po yung mga fire truck na nanggagaling sa iba't ibang lugar ng ating Kamaynilaan. Naglalaro po yung mga fire truck sa Muntinlupa Fire Safety and Rescue. Ito po ay nanggagaling na ng Baclaran, Parañaque City. Barangay Baclaran, Parañaque City, firefighter po. Nandito po sila ngayon sa Barangay Alabang, Muntinlupa City. Po, fire volunteer ng NKSD ng San Dionisio, Parañaque City po. Ayan. Ito po, nandito na rin po ang fire communication group ng ABT Philippines, Bumbero ng Pilipinas. Nandito na rin po ang Pasig fire volunteer sa back of 60 feet. Ayan po, nakalagay Pasig engine. Nandito na po, nakarating na rin po sa Alabang, Muntinlupa City. Ito po, nandito po ang mga iba't ibang klase ng firefighter volunteer o firefighter Muntinlupa, iba-ibang city ng lungsod ng Maynila. Nandito na po rin sila at ito, patuloy po sila nabubomba. Sa ngayon po,
Metro Manila po, ito po sila. Ito po yung tanker ng Fire Volunteer, Chinese Fire Volunteer, Lake of Fire. Kaya po busy po sila lahat, mga fire rescue. Ayan. Meron na po silang suot na breathing aparato. Ito po Paranaque Fire Department, DILG Fire. Nandito po sila sa Alabang. Nagaganap na sunog dito sa Muntinlupa, Barangay Alabang, Muntinlupa City. Nagsimula po siya umigit kumulang na alas 8:30 ng umaga hanggang ngayon ay hindi pa napula. Ito po ay residential area kung saan matatagpuan po sa Barangay Alabang. Medyo mga light materials po nasusunog sa ngayon, kaya hanggang sa ngayon malakas pa ang apoy at mabilis po kumalat ng apoy.
Alabang Barrio Bisaya o Tagum Paraiso sa Alabang Muntinlupa City. Kasi nagsimula po ito mga humigit kumulang sa alas 8:38 ng umaga. Sa ngayon po patuloy pa rin po ang pagdating ng mga fire truck. Kaya po yung mga fire truck na nanggagaling sa iba't ibang lugar ng ating Kamaynilaan. Nagdadala po yung mga fire truck sa Muntinlupa Fire City and Rescue. Ito po ay nanggagaling na ng Baclaran, Parañaque City. Barangay Baclaran, Parañaque City, firefighter po. Nandito po sila ngayon sa Barangay Alabang, Muntinlupa City. Po, fire volunteer ng NKSD ng San Dionisio, Parañaque City po. Ayan. Ito po, nandito na rin po ang fire communication group ng ABT Philippines sa Bumbero ng Pilipinas. Nandito na rin po ang Pasig fire volunteer sa back of 60 feet. Ayan po, nakalagay Pasig engine. Nandito na po, nakarating na rin po sa Alabang, Muntinlupa City. Ito po, nandito po ang mga iba't ibang klase ng firefighter volunteer o firefight Muntinlupa, iba-ibang city ng lungsod ng Maynila. Nandito na po rin sila at ito, patuloy po sila nabubomba. Sa ngayon po, ito po ay Rosy Power. Ito po ay ang mga bumbero na nagmula sa iba't ibang sulok ng ating Muntinlupa at Metro Manila po. Ito po sila. Ito po yung tanker ng fire volunteer, Chinese fire volunteer, leg of fire. Kaya po busy po sila lahat, mga fire rescue. Kaya meron na po silang suot sa breathing aparato. Ito po Parañaque Fire Department, DILG Fire. Nandito po sila sa Alabang. Tama ba? Tama yung malabaw po. Nagaganap na sunog dito sa Muntinlupa, Barangay Alabang, Muntinlupa City. Nagsimula po siya humigit kumulang na alas 8:30 ng umaga hanggang ngayon ay hindi pa napula. Ito po ay residential area kung saan matatagpuan po sa Barangay Alabang. Medyo mga light materials po nasusunog sa ngayon. Kaya hanggang sa ngayon malakas pa ang apoy at mabilis po kumalat ng apoy.
part sa mga pamatay sunog ng buong Metro Manila at sa mga fire volunteer sa kanilang pag-responde dito sa Muntinlupa po.